kanyang tulay. Eh, ano naman gagawin natin dyan? Tayo. Oy, tignan mo to, Charlie, oh! 20 tabla ang kailangan. Magbuhat ng isa-isa lang sa bawat kamay upang kayo'y makalusot. Ilang beses maghahakot. 20 tabla. Isa sa bawat kamay. Ilang beses mag-aakot? Ilang beses nga ba? Teka, ilang ba kamay natin? 1, 2, 3, 4. Kung 4 ang kamay natin at 20 ang tabla, ilang beses tayo mag-aakot? Di bali, 20 divided by 4 equals 5. 5 times tayo mag-aakot. Eh, 5 times nga ba? Subukan natin. Sige. Ay, pati siya! Bakit? Kaya ko naman palumpuat ng 2 tabla sa bawat isang kamay. Eh, pero ang sabi dun, di ba? Isa-isa lang bawat kamay. Eh, pala, tulungan mo na lang ako. Wala ka. Kunin natin yung mga letters. Katumbas sa pagsunod sa utos ay pagtanggap ng gantimpalang lubos-lubos! Ha? Eh, paano? Ba't sila nawala? Paano kaya to? Ano ko? Grabe na kasi kayo, hindi pwede! Ouch! Aray ko? Ay, nako! Ano na nga bang gagawin ko sa inyo? Eh, maawa na po kayo sa amin. Eh, pabalikan nyo na po kami. Tingnan nyo, malapit na namin makumpleto. Opo. Ay, o sige. Makakaalis kayo sa isang kondisyon. Batuhin ang mga numerong to ng mga bola para ang total ay maging 50 o 50. Ako, 11! 11 plus 12 equals 23. Ano naman, 14 na lang natitira sa akin. 14 plus 23 equals 37. 13 pa ang kailangan natin para maging 50 o 50 ang total. Yan na, 50 na o 50 ang total. O, di na na tayo. Sige. Ay, teka. Meron pang letters. M-A-L-O. Malo. Ayun. Ay, salamat at nakabalik na rin sila.